Hello po! Magandang gabi po sa inyo lahat. Isa na naman pong obento recipe ang hatid ko sa inyo ngayon. Kaya samahan na po ako hanggang matapos ang video para malaman nyo kung paano natin lulutuin ang Enoki cheese and pork belly in terry sauce. Napakasarap po nito at sigurado akong magugustuhan nyo din ito. Isa pong pakiusap, kung kayo po ay bago dito sa aking channel, please pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutang mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
susunod ko pong video, magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking sinare sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!